So what's up mga kaparekoy? Ayan guys, so tagal natin hindi nakapag-vlog dahil maulan na naman dito sa probinsya. So guys, ngayon nandito tayo lumipat tayo dito sa bahay natin, sa dati kong bahay na tinitirhan. So guys, ngayon kung nakikita niyo yung likod kong yan, so maglilinis tayo guys dyan, magagamas para magtanim tayo ng mga sari-saring halaman. So dito naman tayo magtatanim guys ng mga halamang gulay dahil wala rin naman tayong gawa kasi nga medyo maulan. So yun guys, magagamas tayo. So kung bago lang kayo sa channel ko, don't forget to click subscribe and notification bell button for more videos update. Siyempre ang ating cameraman si JC. So mamaya kasama natin sila sa paglilinis dahil busy sila. So what's up guys, ayan dahil di pa tayo na almusal, so kakain muna tayo guys ng almusal siyempre. Papasandak nga po. Ayan guys, almusal tayo. So ulam natin guys ay yung niluto kong manok kahapon. So nag-adobo tayo guys ng native na manok kahapon. Ayan. So ayun guys, pahinga muna tayo pag may time dahil sobrang pagod. Yan tayo ng tubig. Ito guys ay tubig bukal. Wala ito guys na yung chlorine. Itong tubig na to galing to sa bukal, bundok, aming gamit. So yun, dito lang guys yung bahay namin. So dito lang kami sa paligid. Ayun, yun guys yung bahay namin. Diyan kami nakatira. So ayan, plaza yan, no. So yan ay guys, ano yan, lalagyan natin ng mga manok. So nagpo-produkto na yung manok natin, dumadami na. So pag naging tandang siya, diyan namin tatali. Ayan. Presko. Ayan, tingnan mo naman guys yung ating saging na alaga. Oh, di ba? Ayan guys yung saging. Ayan, oh. Ayan. Ayan.
So mga 3 days, 4 days, pwede na nating anihin yan. Ayan. So dito lang kami naglilinis sa gilid. Sa gilid lang ng aming kubo. So ayan guys, back to work kami dahil inulang kami ng malakas. Ayan, oh. So ayan, may tubig-tubig pa guys. So medyo wala na. So trabaho ulit kami. Kailangan matapos ngayong araw to dahil para bukas makapagtanim na kami. So abangan nyo guys yung aming mga halamang itatanim dito. So ito, medyo maliit lang siya pero maraming pwedeng itanim na. So saka ito guys, yung mga sitaw ko doon ililipat ko dito sa plaza. Gagawin ko ng balag para paikot kami ng mga halaman. So, ayan guys, pahinga muna tayo ng kunting oras dahil umiinit na. Actually, tapos na yung paggagamas natin. So, yung mga damo, tatanggalin na lang natin para malinis siya. And then, try natin mamaya or bukas saka kung ano-ano pang mga pwedeng gulayin dito sa ating munting bahay, bakuran. So, ayun guys, abangan nyo yung episode na yun. Ano sa ako, baby? So hey guys, so tapos na guys ang ating unang episode ng ating pagtatanim dito. So 3 days guys natin na linisan. So ito na yung itsura niya guys. So guys, ayan, so guys, kung nagustuhan nyo ang aming unang episode ng aming video, so don't forget to share, comment, and likes. And syempre, please click subscribe and notification bell button para updated ka sa aming mga videos pa, sa susunod pa nating episode nito. So bago yan guys, bago tayo magtapos, magpaalam, syempre, shoutout muna sa mga kaibigan natin dyan sa Whitey Ward, sa aking team Parekoi, Team Libag, Team Tugang Angels, Team Bicol, Tugang, ayan, sumigalap shoutout sa inyo lahat guys.
So yan, maraming salamat sa inyong lahat guys, sa inyong suporta sa aking channel. So, bye-bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.